tayo. Maganda na kaganda. Bye-bye. Nakaw. Bye-bye. Hi guys. Good morning. Good afternoon. So, it's your boy, Tito Eloy. Today we are going to Hidden Valley Resort. And for tomorrow to, konsa na to sila biscuit. So, we are picking up our princess. So guys, pasensya kayo sa akong motor kay natay gamay nga disgrasya na nga itabo, no? Bubo ato ang side mirror nga atong suga. Medyo wala pa nabalik sa iya pisto. Araw ano ato ang last nga disgrasya. So sige, pawasan natin sa lagski. So ma-surprise to siya karon kay atay gamay nga dala. Oy Filipina na singkit, marikit, Nag-record na? mabait at makulit. Asaya, asaya. Welcome to Hidden Valley Resort. What's up mga katito-i? Ay, what's up mga nakabuo kay Iman. What's up mga katito-i? O, di ba? Lagi. What's up mga katito-i? Ganoon ako. Lumata pero
Pogso? Meron man din naglapog yun. Ito ang Wilson. Bye, Kuya Jay. Kanpoy? O, sige ka na, ara. Sige ba? Morning. Morning, guys. Good morning. Morning. Chin, good morning, Chin. Morning. Morning again, mo. Morning, ma. Morning, guys. Ang birthday celebrant, naglangoy-langoy na. So, birthday celebrant is now swimming. So for today's video is different from others because it's the best thing nga nindot during this time of pandemic to get to bond with your loved ones, especially your family. And para sa ako, I'm a family guy, no? That is the best part or best thing murag dili mabayran sa kwarta if mauban ni mo yung family, tas makita ni mo lang smiles and all. Basta family na ganyang gina-istoryahan, I am very emotional on that thing. Today's video is namin sa Hidden Valley Resort. Today is a simple celebration of my Kuya Impoy. Happy birthday, my brother Impoy. So it's nice kayong time ni for relaxation sa family. Maband ni may mga family niya. Siyempre, nice kayo sa feeling. We are now at the family house. There is a Hidden Valley Resort which is na siya 2 rooms and limited ra po sa siyempre sa inyong family members. Exclusive ra, which means kamo ra yung magligo sa inyong ang pool, which is na duha ka pools dere na ay daghan kayong mga CRs, comfort rooms. Pwede mo makaluto, which is na siya free nga mga lutuan, and napoy refrigerator nga dako kayo. Siguro sa big room na siya 1, 2, mga 5 ka double deck ug 2 ka dagko nga higdaanan. So maximum dire siguro mga 15 to 20 persons. Dire lang sa big room, wala labot dito kay naman gid ni mga bata, guys. So di na ako tas-on kay mamasa mi. Mamasa mi, guys. Bye-bye.
Mana si Dodong? Mana sumusunod ni Turoy? Galing ka, baby artist. Sarabas and Sales. Shout out po tanan akong mga kahigalaan o kaparihan, Kit and Kim, friends and relatives, as well. Good morning everybody. Subscribe to Tito Iloy. What's up, mananaw? Iabot na ang makapildi sa tanang YouTuber ni Heart Delicious. Ulo. Naon sa man ikaw? Bye-bye. Bye-bye.